So, here's my food. I'm going to eat 3 cups of rice. There. 3 rice, 3 cup of rice, fish, 1 piece fish, fried fish, and then two eggs. I think this is 1 quart broccoli. And then, what's this? Longganisa. Longganisa. Pork longganisa. Ah, longganisa ba? Longganisa ba yung tawag dyan? And then, may sausawan ako na suka and may bawang siya. Hindi ko na siya nilagyan ng ng sili kasi mainit yung panahon. So, ayan, meron akong panghimagas, ang pakwan, at meron akong sabaw, may soup ako, there. Buto-buto. Ayan, so I'm going to eat now. At titingnan natin kung mauubos ko ang 3 cups of rice. So, let's do this, guys. Panoorin niyo akong panoorin niyo akong kumain. Ayan, for today's vlog, lumabas ako mga kapatid. Ayan. Meron na naman akong in-accept na challenge. Ayan, yung 3 cups of rice, mga kapatid, if you're familiar with that. Ginawa yun ni Sis Norhaima's vlog. So, challenge na kami. So, I accept the challenge. Ngayon ay bumili ako ng ko dun sa 3 cups of rice. So, bumili ako ng pang sabaw ko, buto-buto. Ayan, buto-buto ng baboy. Tapos, ito. Ano to? Longganisa, garlic longganisa. Tapos, egg. May gulay ako, broccoli. And then, may isda ako. Puro prito siya. Prito na lang gagawin ko lahat dito. Prito dito sa isda na to. Tapos, prito. Sabay-sabaw na ako. Tapos, may veggies ako. Ayan. So, wag nang magpatumpik-tumpik pa, guys. Lutuin ko na to. Para kakain na tayo. Hindi ako nag-lunch. Hindi ako nag-dinner. Para itong kakainin ko na 3 cups of rice is, mali yung sabi ko, hindi pa ako nag-breakfast. My God, kasi lunch pa lang ngayon. So, yung 3 cups of rice ko na is, breakfast, lunch, dinner. Ayan, so, ang oras ngayon ay 11. Mag-11 na siya. Exact, 11:50. So, let's go. Hindi pala, 10:50. Sorry. Ayan, so, maglulutuin ko na siya. Dun. Hi! Ayan, so, gagawin din natin yung mukbang challenge ko, yung 3 cups of rice. Ayan. Na-prepare ko na siya. So, muna tayo. Magpo-pause lang tayo saglit bago tayo kakain. Okay? So, tingnan natin. Tingnan natin kung lalaki tayo lalo. Ayan, so, start na tayo dito sa mukbang challenge natin. 3 pieces of rice. So, ito ay challenge sa akin ni Sis Norhaima. So, I'm going to try to eat this 3 cups of rice. At when I finish this all, please give me a thumbs up, okay? So, I already washed my hands. My hands is now clean. Now I start to eat.
Guys, pag naubos ko to, pa-share to ha. Pa-share yung video natin. No? No, nag-request pa no. Uubusin ko to, but please, share my video. Ang oras mo ngayon ay alas 2 ng hapon. Yan. So, breakfast, lunch, dinner na siya. And then, this is my soup. Buto-buto. Oh my God, maalat. Nasobrahan ko lagay ng asin. Nilagyan ko lang siya ng bawang at ano, laurel. Paminta pala. Laurel ba yung paminta? Yung buto-buto. Kinain ko na kanina 3 to eh. 50, 3 yung buto-buto. Nakabili ko lang kanina. Lahat. Yung 2 cups of rice, yung 2 cups of cream rice pala is ano. Pag naluto siya is nagiging 3 kasi sakto lang eh. Yung sukat ko, sakto lang 3 cups. Yung ano, yung 2 cups na pinaniluto ko. Sarap. Ang sarap! Ito pala, pag kumakain kayo ng madami, huwag kayo inom ng tubig. Kasi mas lalo kayong mabubusog. So, kahit nabubulong lang tayo, huwag kayong uminom ng tubig. Maalat siya. Sarap magkamay. Kaya mo yan to. Yung nag-challenge sa akin na gawin ko to is hindi niya naubos yung rice. Hindi naubos yung rice niya. Ako pinilit yung ubusin. Para akong panalo sa challenge na to kasi ayaw ko natatalo, char. Last one.
nga ako. I'm full! Parang longganisa ng ano? Ng vegan. Walang malasa. Mas sumisikip yung dibdib ko. Kaya ko pa ba? Mas ulit na ako makain ng kanin. But I'm doing ano, nagtitito diet ako since last year ng ano. Last year of October last year. I'm doing keto diet. So, nasanay na ako walang kukay-ukay lang at walang white. Sa pagkain. Basta may gulay at dami. Bubusog na ako. Pero simula nung nag-YouTube ako, may pa rin. Diba? Wala na akong gastong kain. Diba sabaw? Nilalagay sa ano? Sarap. Naman ako sa pagkabata ko. Para lahat ng mali sa buhay ko, mababago ko.
para sa food sa isang longganisa, isang yung 1/4 na ng fish, tapos yung broccoli. Kainin ko na ito mamayang dinner. No? Ganyan. So, panghimagas. Ba't ko ba binuhat kasi? Uy, I won. Hindi nag-challenge sa akin, hindi niya naubos yung niya, yung sweet of surprise na, then I did. Naubos ko siya, so dapat may premyo ako, di ba? Yan, so please. Kailangan ako isa, and then guys, thank you for watching to this video. And please, if bago ka lang po sa aking channel, please do subscribe to my channel. Give me a thumbs up and comment down below. And please don't forget to click the bell button so every time may bago akong upload na videos, manonotify po kayo sa susunod kong videos. Ayan, so thank you so much. Hope you like this video. Then hope you enjoy watching this video. There. I hope you enjoy watching this video, mga kapatid. And then tayo ay mamamaala na. Ayan, so bye!